Saan ito? Saan nakakonekta ito? Saan ang... Barangay kami. Kaya. Kaya nang simulan. 2025. 2025 po? Bago yan po? Yes, sir. February. Ano niya is... Sir, ito. So first funding niya was 25? Yes, sir. Pero 30M lang. Yes, sir. And to complete, sir, need pa siya ng 20M. Pati approach, magkano? Yung 20M So kaya natapos. So ito lang talaga yung... sa 30M ng unang release. Ito lang yung pinagkasya ng 30M. Yes, sir. So 2025. So hindi ito matagal. Hindi po, sir. Bago lang to, 2025 lang. Yes, sir. Tapos nung naghingi ng listahan ng augmentation, sinubmit din namin sa low hanging fruit Fruit. project, sir. Magkano? Yung balance niya, Magkano sir, to finish? to finish, sir, need 20 additional, sir, para maging 50. So 50 with the superstructure and the approaches? Tama ba? Yes, yes, sir. Ang tao niya. Ito po. Ito. Ito. Ano ba? J-Band po. Oo nga. So, confirm ka na 20 na lang kailangan ito? Superstructure and approach? Possible po sir na 20. Pero i-verify ko po yung Wala ka pang girder dito. May tatlong na po, sir, gawa doon. din, sir. Kasali sa first contract. So 8 dapat kung may balance pa siya. Pondohan na natin to. Hindi, pondohan na natin ang augmentation. Oo nga, sir. Sinama ba natin sa augmentation? Sa low hanging, sir, kasali siya. 20. Opo. Oh, yun pala. Maski yung isang... Pa-verify lang. Yes, sir. Yes, sir. So to complete, sir, with the time extension, mga 169 days. So mali yung sinasabi sa ano na napakatagal na nito. Bago lang to, 2025 lang to. Tama ba? So when did this start? Anong month last year? February 17, sir, 2025. Nag-commence ng February 17. Kaya natapos tong July. itong tama naman ang filing mo. Kasi sa scour ka. River ba? Yes, sir. Lumalaki ba ito? Scour ka doon. actually sir, yun nga rin, Ba't may scouring ka ba? inaano po sir yung hydraulic reports po sir. If ever man sir, kung maganda lagyan ng slope protection po sir for the... Hindi, ang problema nga. Nakatenga siya eh. So wala ng pondo. So kailangan tayo dagdagan natin. Pero can we validate? It looks... Is 20 million enough for everything? Pati approach? Paano yung... Sir, ito po si planning. Engineer, kukonekta ka na lang. Putupusin na natin ito. May funding to for 26? Wala. Bakit? Bumalik sir yung ano, yung sa hanap namin dali. Hindi, kailangan talaga natin. Shane, kailangan talaga natin ito ng... I just want to verify if it's really 20. Ano po sir, confirm po dito. Usap na lang kayo. Yung copy I-review mo na lang yung POW nito. Sir, papadala lang namin sa kanya. Nandun naman sa office. How long to complete? Assuming may pera tayo by next month. Mga Sayang eh, summer na eh. 169 days, sir, with ano na yan, yung unworking days. Yes, sir. 169. Bali, So, 5 months. Ay, 7 months. yes po. Na hindi aabot ng rain. Kasi Yan ang problema eh. Febrero na. Kailangan ito ma-resume ito ng March. Ano pa na ito? I-rebid mo na lang yung 20. panibagong ano ulit, sir. Dahil finish na yung first contract, eh. Paid na rin, sir. Sige, hindi naman problema. Dapat to kung 50 lang. Ba't di pa pinuong 50 to? Diba? Dapat binuo na natin 50. Bakit di pa sinap-sap ito? Ipasok naman sa district, 150 naman ang ano. Yun yung lowest na punto. Kasi sir, minemaintain natin. Di ba sir, minemaintain dati kasi yung 70-30. Pag nag-over, siyempre nagbabago kami din doon sa Hindi, okay lang na. Nagbabago na tayo ng mga rules na. Kaya hindi magbabago na tayo ng Tapos meron pa daw isang hindi tapos dito. Yung susunod po sir, ganun din sir. Ito rin yung ano niya. Nasaan yun? Malapit lang naman dito sir. Malapit lang dito. Sige. Pero may picture sir. So mga kasama natin, okay ba kayo? We move to the other one? I want to see the other one also. Okay lang? Okay lang? May sasakyan kayo? Yes sir, yes sir. So, RD original ito o this? This picture.
Hindi na. Sige, sige. So, ano problema? Hindi. Pero, oo nga. Alam mo na muna yung sinasabi sa media. Yung first place, sir, yung putod na po. 88 million, sir. No? Doon ako nabibisya sa inyo eh. Sasabi ko, page. Ano nga ang problema dito? Bakit hindi matapos? Wala ng pondo.